So hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I will be sharing with you guys my pamper day or my pamper routine. Yung mga kadalasang ginagawa ko kapag may time ako mag-relax or malis. Kasi nga, diba, time consuming siya. So, nagagawa ko lang siya kapag may time or maluwag yung schedule. So, for today's agenda, yung trend. So, for today's agenda, ang gagawin ko lang is to go sa Ampong Dental kasi ngayon yung appointment ko para sa laser teeth whitening. So, kung napanood niyo yung previous vlog ko, yung laser teeth whitening, yun yung first session ko. So, for today, ngayon yung second session na magpapa-laser teeth whitening ako. So, ayun, kasi for sure, wala na akong mapupuntahan kasi gagabihin na kami. 4 na ngayon, tapos 5 ba? So, ganun yung nasa 5 PM yung appointment ko doon, kaya alis na rin ako ngayon para umabot pa tayo, hindi tayo ma-traffic. Tapos yung ibang pamper routine na gagawin ko sa next day na, so tomorrow na yan. So, let's go. Nagpagalitan siya lagi. Okay na. Thank you, Kak.
So for tonight, ang gagawin naman natin is magtatanggal tayo ng hair sa legs using this Vit for sensitive skin with aloe vera and vitamin E. Kung mapapansin nyo, wala na akong gel polish dahil ibang araw na to. Kasi hindi na ako nakapag-film nung araw na yon dahil gabi na nakauwi. Then hindi ko naman masyadong need kasi mahaba naman yung gown, hindi kita yung binte. So, yung package is ito. 100 ml siya. Ito yung malaki. Then, may kasama na siyang, meron na rin siyang kasamang spatula sa loob. So, papakita ko na sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So, kung mapapansin nyo, ayan, sobrang daming hair ng aking legs kasi balbon. Tapos, ang gagawin natin is ito. Buksan na natin siya. So, ang laman ng isang ganito ay itong mismong product, then yung spatula. So, ang ginagawa ko, mag-open natin siya. Ayan. Tapos, naglalagay ako sa spatula ng cream. Tapos, ipapahid ko na siya doon sa part na aalisan ko ng buhok. So, ang next na gagawin ko is ilalagay na siya, yung cream sa legs. Kung saan ako mag-aalis ng hair. Ayan. Mag-a-add ka lang ng mag-a-add ng product hanggang ma-cover up niya lahat ng gusto mo tanggalan ng hair. Ang ginagawa ko kapag, kunyari ito, kakapalan ko yan kasi makapal din yung hair na kailangan alisin para siguradong pag tinanggal, matatanggal siya. So, ayan, ito na, tapos ko na rin lagyan yung left na leg. Tapos, ito yung right. So, kung mapapansin nyo, ito, manipis lang siya, tapos yung iba wala. Hindi ko na siya nilalagyan ulit dahil, tawag dito, manipis lang naman yung hair doon, tapos parang wala lang. So, hindi ko na rin nilalagyan para hindi masayang yung product. Tapos, ibababad ko yung Vit or yung cream for 10 minutes. Pwede siyang 5 to 10 minutes kasi, pero 10 minutes yung ginagawa ko para ma-sure na matatanggal yung hair kapag inalis ko na yung cream using the spatula kasi gaganon lang siya. Tapos, papakita ko na lang sa inyo later kung paano ko tinatanggal yung cream
And yung itsura niya after ko tanggalan ng vit or nung cream, tsaka pag wala na siyang hair. Kung talaga bang nawawala yung cream, ay yung hair, ganon. So, ayan. So, naka 10 minutes na tayo. Alisin ko na yung hair. Let's go. Nakikita nyo ba kung gaano siya kabilis? Ayan yung kanina, diba? Sobrang dami hair. Ngayon, wala na. Nakita na yung nunal ko. Kanina hindi siya kita. Ayan. Tapos, mapapansin nyo yung cream. Yung cream nandyan na, diba? Tapos, kasama niya yung mga hair. So, ayan, wala na hair. Nakita na yung pasa ko, yung nunal. Hindi na siya tatakpan ng buhok. Kaya ganun yung itsura niya after ko. Tapos kapag may mga natirang cream, babasain na lang ng water, ng running water, or ng any cloth. So, ayan guys. That's how I remove my hair sa leg.